manonood. Ako po si Lailani Castillo na mula sa ikalawang grupo mag-uulat. Ukol sa sunog. Ang una ko ipapakita sa inyo ay ang mga sanhi ng pagkakaroon ng sunog. At iulat ito ni Grace Balanlay. Grace? Salamat, Lailani. Maraming sanhi ang pinanggagalingan ng sunog, katulad na lamang ng mga sumusunod na ito. Una, pagsabog ng tangke. Pagpapabaya na ito'y nakabukas. Ikalawa, short circuit. Halimbawa na lamang nito ang poste ng kuryente na may kableng nabalatan na maaaring kumislap at magdulot ng sunog. Ikatlo, napabaya ang kandila. Huwag ilapit ang nakasinding kandila sa mga bagay na madaling masunog. Ikaapat, masyadong paggamit ng kuryente. Ikalima, pagtatapon ng upos ng sigarilyo kung saan-saan nang hindi ito pinapatay. Pagkatapos manigarilyo, patayin na lamang ang baga upang hindi ito magdulot ng sunog. Ang susunod na naiuulat ay ang pamamaraan upang maiwasan ang sanhi ng sunog.我睇你明明老師，我都落針，100個你做後生你跳啊！我睇你。你明叫我都唔會學那麼你背。做咩可跳我嘅歌？可能我做聲聲聲入喎。別計光會。Una, sumabog na tangke. Ikalawa, short circuit. Pangatlo, napabaya ang nakasinding kandila. Ikaapat, masyadong paggamit ng kuryente. Ikalima, pagtatapon ng upos ng sigarilyo na hindi pinapatay. Pagkatapos magluto, isara ang tangke. Panatilihin itong nakasara upang maiwasan ang pagsabog ng tangke. Inspeksyonin ang kable ng kuryente sa bahay. At kung may makita itong nabalatan, balutan agad ito ng electrical tape. Kung magsisindi tayo ng kandila, pag natin ito ilapit sa mga bagay na madaling masunog, ilayo natin ito upang maiwasan ang sunog. Pagkatapos manigarilyo, patayin ito bago ito itapon. Dumako naman tayo sa uli namin iulat. Ukol ito sa mga dapat gawin kapag mayroong sunog. Unang-una sa lahat, huwag tayong magpapanik. Ikalawa, pag madaling lumabas ng bahay kung ang bahay ninyo ay nilalaman ng apoy. Ikatlo, kapag ang bahay ninyo nilalaman ng apoy at ikaw ay nasa loob pa ng bahay, magmadaling kumuha ng tuwalya o kaya basang kumot at itaklob sa iyong sarili palabas ng bahay. Kapag ang iyong damit ay nasusunog, magmadali ka agad na gumulong sa semento o sahig upang mapupula ang sunog. Panglima, kapag ang apoy ay nagsisimula pa lamang, agad na tumawag sa pinakamalapit na fire department upang tumawag ng tulong sa bombero. Bali yun yung ilan sa mga tips na dapat tandaan o kaya dapat gawin pag may sunog. Sige, ingat.
Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. I'm gonna kick my feet up, then stare at the fan. Turn the TV on, throw my hand in my pants. Nobody's gonna tell me I can't. Nah, I'll be lounging on the couch, just chilling in my Snuggie. Click to MTV so they can teach me how to Dougie. 'Cause in my castle, I'm the freaking man. Oh, yes, I said it. I said it. I said it 'cause I can. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. Nothing at all. Woo-hoo, woo-hoo, nothing at all. Woo-hoo, woo-hoo. Tomorrow I'll wake up, do some P90X, meet a really nice girl, have some really nice sex, and she's gonna scream out, "This is great." Oh my God, this is great. Waking up in the morning, gotta be fresh, gotta go downstairs, gotta have my bowl, gotta have cereal, seeing everything, the time is going, ticking on and on, everybody's rushing, gotta get down to the bus stop, gotta catch my bus, I see my friends, sitting in the front seat, sitting in the back seat, gotta make my mind up, which seat can I take? It's Friday, Friday, gotta get down on Friday, everybody's looking forward to the weekend, Friday, Friday, getting down on Friday, everybody's looking forward to the weekend, partying, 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 fun, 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 looking forward to the weekend. We're driving on the highway, cruising so fast, I want time to fly, fun, fun, think about fun, you know what it is, I got this, you got this, my friend is by my right, hey, I got this, you got this, now you know it, kicking in the front seat, sitting in the back seat, gotta make my mind up, which seat can I take? It's Friday, Friday, gotta get down on Friday, everybody's looking forward to the weekend, Friday, Friday, getting down on Friday, everybody's looking forward to the weekend, partying, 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 fun, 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 looking forward to the weekend. Yesterday was Thursday, Thursday, today is Friday, Friday, we so excited, we're so excited, we're gonna have a ball today, tomorrow is Saturday, and Sunday comes after work. Sige na, uwian na. O yan na, gawin natin yung ano, gawin na muna natin yung ano, yung ano, so, gawin na muna natin yung ano, yung sa ano, sibunan sa ano, sa USB. Kaya mo, Chris, kaya mo. Manghirap. So, alam mo lang ano, hindi ko pa lang paano save eh. Kaya niyo Diba? na yan, hindi naman Ha? ako Tingnan ang mga picture. Ha? Tingnan ang mga picture. Picture? Hindi, batingin ang mga picture. Picture sa... Hindi, batingin ang mga picture. Hindi nga, nag-video pa ako eh. Diba? Kailangan save natin ano, yung mga video sa computer. Ano gawin? Kailangan kailangan save mo na ano, save sa ano. Yung computer na natin, tapos pa-save natin. Yan? Oo. Eh, di ba yan na lang naman yung card dito lang kailangan?
Sana Walter card reader, doon tayo sa Kawili Shop para ano. Kasi may card reader dun eh. Siya yung card reader din yung nakaraan din. Ha? May card reader din ah. Nakailala yun eh. Dapat yung pinadala nyo na rin. Ikaw. Eh, isipin nyo muna yung anong credits ko paano yusin. Kung paano yung magkakayos. Habang buhay sa'yo. Ay, yung kanta na lang. Yung kanta habang ano. Yung kanta habang inaano ko yung ano. Yung kanta habang inaano ko yung... Kasi, Bakit? Tago sa... Huwag yun habang buhay. Yung pangit naman. Yung mga tayong mga old, mga matatanda eh. Iba na lang. si Turda naman Ano ba? humanap. Kaya kasi Turda ito kasi. Ayaw pa nito eh. Tari na. Isip ko na lang kanta Turda. Ako mag-iisip. Oo. Yung kanta. Ha? Karin yung brutal. Hindi ko alam yung kantang yun. Hindi ko alam. Hindi ko alam yung kantang yun eh. Sino ako kanta? Sino ako kanta? Hindi, kahit isang music na lang. Ay ano, all about him na lang. Ha? All about him. Search nga natin, tara. Iborn. iPhone na. Yan ang isang... Nakakabit ka na. Dumako naman tayo sa huli namin iulat. Ukulit to. Sugat tao. Bali yun yung mga tips para makaiwas sa sunod. Bali yun yung Kinalela. Ano, si Lailani, panganda naman. Or sa tulog ka. Sino ba?